Hello! Isa sa kinatatakutan ng mga magulang kapag ang isang sanggol o bata ay mayroong lagnat ay ang posibilidad na siya ay magkumbulsyon ng dahil sa lagnat. Ang pagkukumbulsyon ng isang bata o isang sanggol na mayroong lagnat ang ating tatalakayin sa video na ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-eksamin, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doctorapedia. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang pagkukumbulsyon ng isang bata o sanggol na mayroong lagnat o yung tinatawag natin na febrile seizures. Ano ba ang febrile seizures? Ayon sa American Academy of Pediatrics, ang febrile seizures ay ang pagkakaroon ng seizure o kumbulsyon kasabay ng lagnat na may temperaturang 38 degrees Celsius o mas mataas pa gamit ang kahit anong paraan ng pagkuha ng temperatura sa isang sanggol o batang walang impeksyon sa utak at may edad na 6 hanggang 60 buwan. Mapapansin na ang febrile seizure ay maaaring mangyari kahit hindi gaanong kataasan ng lagnat kasi base sa definisyon, pwede na magkumbulsyon ng sanggol o bata kahit 38 degrees lang ang kanyang lagnat. Importante ring tandaan na ang febrile seizures ay isang diagnosis na maaaring ibigay kung natanggal na ang posibilidad ng impeksyon sa utak. Ang pagkukumbulsyon ng isang batang may impeksyon sa utak, gaya ng encephalitis o kaya ay meningitis, ay hindi kasama sa diagnosis na febrile seizures. Para sa diagnosis na ito, dapat ay walang impeksyon sa utak ang bata at ang kumbulsyon ay dahil lang talaga sa lagnat. Pansinin na sa definisyon na ito, hindi kasali ang mga batang may lagnat at nagkumbulsyon pero ang edad ay mas bata sa 6 na buwan o mas matanda sa 5 taon. Kapag mas bata sa 6 na buwan o mas matanda sa 5 taon, ang edad ng batang may lagnat na nagkumbulsyon, malamang ay hindi lang dahil sa simpleng lagnat ang dahilan ng pagkukumbulsyon. Mas malamang na ang kanilang kumbulsyon ay dahil sa ibang kondisyon o diagnosis. Sinong mga bata ang nakakaranas ng febrile seizures? Ang febrile seizures o yung pagkakaroon ng kumbulsyon ng dahil lang sa lagnat ay ang pinakamadalas na dahilan ng kumbulsyon sa mga sanggol at bata. Ang mga katangian ng mga batang mas mataas ang posibilidad na makaranas ng febrile seizures ay ang mga sumusunod. Una, edad 6 na buwan hanggang 5 taon. Ang pagkukumbulsyon ng dahil sa lagnat ay nararanasan ng 2 hanggang 5% ng mga batang may edad na 6 na buwan hanggang 5 taon. Tapos, sa mga batang ito, ang may pinakamataas na risk o may pinakamataas na posibilidad na magkukumbulsyon kapag may lagnat ay ang mga batang 2 taong gulang. At ayon sa mga pag-aaral, mahigit 90% ng mga batang may febrile seizures o mahigit 9 sa 10 batang nagkukumbulsyon ng dahil sa lagnat ay nararanasan ang kanilang unang febrile seizure bago ang edad na 3 taon. Pero basta ang bata ay mas bata sa 5 taon at mas matanda sa 6 na buwan, mayroon pa ring posibilidad na siya ay magkukumbulsyon ng dahil sa lagnat. Kaya sa mga batang ito, kahit sila ay walang meningitis o impeksyon sa utak, basta sila ay maglagnat ng 38 o mas mataas pa, pwede silang magkumbulsyon. Pangalawa, may family history ng febrile seizures. Mas mataas ang posibilidad na makakaranas ng febrile seizures o kumbulsyon dahil sa lagnat ang mga batang may family history ng febrile seizures o yung may mga kapamilya na nakaranas din ng febrile seizures o ng pagkukumbulsyon ng dahil sa lagnat. Kaya kung ang nanay, tatay, kapatid o
o iba pang kapamilya ay nagkumbulsyon ng dahil sa lagnat noong sila ay bata pa, mas mataas ang posibilidad na ang bata ay magkakaroon din ng pagkukumbulsyon kapag siya ay may lagnat. Pangatlo, dati nang nagkumbulsyon habang may lagnat. Ang mga batang nagkaroon na ng kumbulsyon habang sila ay may lagnat ay mas mataas ang posibilidad na magkaroon ulit ng kumbulsyon kapag sila ay may lagnat. Mga 40% o 4 sa 10 batang dati nang nagkaroon ng febrile seizures ay magkakaroon ulit ng kumbulsyon. Mas lalo pang mataas ang posibilidad na umulit ang pagkukumbulsyon habang may lagnat kapag ang edad ng bata noong siya ay unang nakaranas ng febrile seizures ay mas bata sa 15 buwan. Pang-apat, mas mataas na lagnat. Mayroong ebidensya na mas mataas ang posibilidad ng febrile seizure o ang posibilidad ng pagkukumbulsyon ng dahil sa lagnat sa mga batang mayroong mas mataas na temperatura ng katawan o mas mataas na lagnat. Pero, gaya ng sinabi natin kanina, maaari pa ring magkaroon ng febrile seizures ang mga batang may mababang temperatura ng lagnat. Diba, sabi natin, pwede na magkumbulsyon ang bata kahit ang kanyang lagnat ay 38 degrees lang. Mas mataas nga lang ang posibilidad ng kumbulsyon kung mas mataas ang kanilang lagnat. Walang partikular na sakit o impeksyon na nagiging dahilan ng kumbulsyon. Kahit anong sakit na nagdudulot ng lagnat ay maaaring maging dahilan ng pagkukumbulsyon ng bata. Pwedeng trangkaso, impeksyon sa tenga, o iba pang sakit na may lagnat. Ang mga pagsasaliksik para mas malaman pa ang tungkol sa mga bagay na nagpapataas sa posibilidad na ang bata ay magkakaroon ng febrile seizures o ang bata ay magkukumbulsyon ng dahil sa lagnat ay tuloy-tuloy na ginagawa. Kabilang sa mga bagay na napag-aralan na posibleng magpapataas ng pagkukumbulsyon ng mga batang may lagnat ay ang pagkakaroon ng problema ng sanggol habang siya ay nasa sinapupunan, zinc deficiency o ang pagkakulang ng zinc sa katawan, at ang kakulangan ng mga electrolytes tulad ng sodium, magnesium at calcium. Ang mga kumbulsyon na nararanasan ng mga batang may lagnat ay iba-ibang klase. Mayroong mga katangian ng kumbulsyon na kapag nakita sa isang batang mayroong lagnat ay kailangang maimbestigahan. Dahil maaaring bukod sa lagnat, ang kumbulsyon ay may iba pang mas delikadong dahilan. At ito ang ating pag-uusapan sa susunod na video. Ito yung magiging part 2 ng ating febrile seizure video series. Kung meron kayong natutunan sa video na ito, please like and share this video. Inaanyayahan ko rin kayong panoorin ang mga nauna ko ng video, kabilang ang ating pneumonia video series, primary complex video series, kailan dapat dalhin sa ospital ang batang may lagnat, at paano mag-compute ng dami ng paracetamol na gamot para sa lahat ng bata, drops man o syrup ang meron sa bahay. Meron akong isinama na shortcut na one-step formula na maaari ninyong magamit. At please subscribe sa channel na ito for more videos tungkol sa iba pang mga pediatric medical information at health tips na makakatulong sa ating pangangalaga ng mga bata. Kung kayo ay mayroong gustong imungkahing paksa para sa mga susunod nating video, pwede nyo rin itong isulat sa comment section sa baba. Thank you for watching and see you sa next video.